Yan, mga kaalaman, isang magandang araw. Yan. Isang magandang araw sa inyo. Yan, tapikin naman natin yung sa paglagay ng lumot doon sa aking balite. Sa aking bonsai balite, nalagyan po natin ng lumot. Yan, bago ko po lagyan ng lumot yan, bago ko po ipakita sa inyo, papasokin ko po muna yung aking intro. Yan, intro, pasok! Ayan, dyan po, isang magandang araw sa inyo. Ayan, mga kaalaman, natatakpan mo yung speaker, mga kaalaman. Ayan, mga kaalaman, bago po tayo dumakuro sa paglalagay ng lumot dun sa balite, syempre, pasasalamatan ko muna yung aking tumulong sa akin sa pag online class ko, yung nagbayaran sa akin ng pera. Dahil nag-apply ako ng TDC online class. Ayan, natapos na ako. Ayan, hindi ko nababanggitin kung magkano, pero mahal, pero hindi ko nababanggitin kung magkano. Hindi ko na rin babanggitin kung sino yung nagpahiram sa akin. Ayan. Salamat dun sa nagpahiram ng pera. Nakatapos na ako. Ayan, eto na. Andito na yung aking pinaka-diploma, certificate. Nakatunayan na ako ay nakapag-TDC. Ayan. Ito. Ayan, ito siya. Ayan. Uy, nahangin. Ayan. Kita ba? Uy, kita. Ayan. Ayan, kita. Ayan, salamat ko sa nagpahiram sa akin ng pera. Ayan, inuulog-ulugan ko lang yan. Pero hindi ako naglalabas ng pera dahil meron siyang pinapatrabaho sa amin na sinasideline namin. Kaltas-kaltas lang. Ayan, maraming salamat doon sa nagpahiram sa akin para maka-apply ako nito. Ang kasunod nito, student na. Student license na kukunin ko. Kasunod nito, meron akong medical. Ayan, student license na lang. Ayan. Sasalamatan ko rin yung taong manghihiram. Ayan, ay magpapahiram sa akin yan. Salamat. Bago ang lahat, syempre, pasalamatan ko, number one, yung si Lord. Kasi hindi ko magagawa yung exam na yan kung wala yung katalinuhan ni Lord. Kaya ako ito nakuha dahil sa kanya. Dahil napakarami po nung sinasagutan. Kada online class, meron niya sinasagutan. Yung una, 65. Yung pangalawa, 35. Yung pangatlo, 90. Yan, naipasa ko lahat yan sa tulong ni Lord. Ang katalinuhan galing kay Lord. Yan, salamat. Yan. Pakita ko rin muna yung video kung paano ko kinuha yung lumot. Yan, para malaman nyo na kung saan natin siya pwedeng kunin. Yan, papakita ko sa inyo. Doon lang yan sa aking trabaho. Doon ko lang yung pinulot. Yan, pasok! Yan, tuloy natin ang pagkuha. Yan. Kasi kulang pa yan. Kunin natin itong mga nakadikit sa pader. Yan. Ito medyo tuyo-tuyo na. Iba ng ano, ng dilaw-dilaw na. Ito, subukan natin to. Ang green-green pa. Ayan. Ayan. Meron na namang sumisipol na sakyan. Padampot. Yan. Dito pa. Patay rito. Yan pa rito. Ito. Ayun oh. Oo.
dami na. Dami. Yun. Lambot. Punta tayo dito. Baka meron pa rito. Oh. Ito pa. Yun. Ang ganda. Yun, oh. Makapal, no? Yun. Yun, oh. Yun. Uy. Yun o. Yan, pang gandang design to. Nalagyan natin to sa balite. Yan. Yan, ayos. Solve. Tama na to. Mga kalaman, ito na, meron na tayo. Yan, dito ko lang yung nakuha sa aming binabantayan. Yan, mamaya pag uwi ko, ilalagay natin ito sa aking red balete. Yan, papakita ko sa inyo ito mamaya pag nilagay ko. Yan, hanggang dito na lang ating video ng pagkuha ng lumot. Yan, yung lumot. Yan siya. Palagay natin mamaya. Yan, aking partner. Ayan, mga kalaman. Ayan, ito na. Ito na yung lumot. Nakiluha ko kahapon. Nilagay ko rito sa disposable. Ayan, dito ko siya ilalagay. Ayan, ipakita mo. Ito yung aking bonsai balite. Ayan, magtatatlong buwan na to. Ayan, ipakita mo yung ugat. Ayan, ipakita mo yung ugat niyan. Ayan, dito sa liwanag. Tapatan natin ang ilaw. Malinaw ba, Poy? Apa. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan ang kanyang ugat. Ayan, magtatatlong buwan na yan. Yung balite ko na yan. Bonsai balite. Red balite po yan. Ang style po nito, may bato. Pero tatanggalin ko. Dahil nakakuha ko ng lumot. Ayan, papalitan ko siya ng lumot. Ayan, tanggalin ko yung bato. Ito lang, yung mga batong kulay puti lang, tatanggalin ko. Itong malaki kasi, design niya yan eh. Ayan, tanggalin ko muna to. Ayan siya. Ngayon, kakabitin ko ngayon to. Ayan o, ayan ang lumot. Kita, Poy, malinaw. Ayan, lagyan natin ngayon. Ilalatag natin siya ng maayos para mabuhay. Oh, yeah. Medyo madilim, may lapit mo po ilo, Poy. Dito, banda, Poy, taas mo. Kita po eh. Kung tayo na medyo maliit lang. Ano po, iba po, iba-iba po ng paraan ng paglalagay ng lumot. Meron din yung iba, yung napapanood ko sa iba, naglalagay muna sila ng putik bago latagan ng lumot. Yan, sa akin, hindi ko na nilagyan ng putik. Diretso na. Kasi yung pinaglagyan ko naman,
lagi siyang basa. Ayan, diretso na siya, hindi ko na siya inanuhan. Hindi siya nilagyan ng putik. Hanap tayo na medyo maliit-liit kasi sayang yung lumot, mahirap maghanap. Ayan. Opya. Natutukan mo ba, Poy? Tingin tayo ng maliit. Singit natin dito. Ayan. Ayan, pag nabuhay yung ano na yan, pag gumanda na ang tubo ng lumot na yan dito sa ating paso, sa ating halaman, napakaganda na itong tignan. Ayan. Nilalapag lang yan. Kasi yung lumot, may sarili namang ano yan. May sariling mga ugat yan. Buhay. Kusa na siyang kakapit dyan. Nagdaga na lang natin yung iba. Ayan, ito, medyo malaki. Ayan, parang tama siya. Ayan, diba, ang kanyang tignan. Meron siyang lumot. Ayan, napakagandang tignan na meron siyang lumot. Ayan, mga kalaman, halos matatapos na. Ayan, konti na lang. Lagyan na lang natin yung mga singit-singit. Ayan, yung kanyang mga singit-singit para tubuan din ng tubuan din siya ng lumot. Ayan, ito, lalagdagan natin dito sa gilid. Ayan, may nakikita kayo medyo baka-bakante, dagdagan nyo na lang para ayan, dagdagan natin to para medyo kumapal-kapal siya rito. Ayan, konti pa dito, konti pa. Ayan, mga kalaman, eto yung natirang lumot, itatabi ko. Bubuhayin ko to para magamit ko rin sa iba ko pang halaman. Sa iba ko pang bonsai, yan. Magagamit natin yan. Iba pa natin halaman. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ang kanyang finished product. Yan. Kapita mo, Poy. Ayan. Ayan siya. Ayan ang ugat niya, oh. Nakaikot lang ang ugat niyan. Ayan. Etong paso na to, basag talaga to. Dinikitan ko lang dito ng wood glue. Ayan. Pioneer wood glue, ginamit ko rito. Ayan siya, napakaganda. Ayan. Tatlong buwan na yan. Magtatatlong buwan na. Ayan, kung gusto nyo po siyang bilhin. Ayan, pakita tayo. Ayan, kung gusto nyo po siyang bilhin, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Ito, kahit ganito pa lang siya kalit, binibenta ko na siya. Ako talaga, gusto ko talaga yung mga bonsai ko maliliit lang kasi nakakatuwa. Kahit doon sa mga halaman ko, gusto ko yung mga halaman ko maliliit lang. Ayan, mas maganda kasi tignan yung maliliit na halaman.
madali mo siyang hanapan, lalo na kung wala kayong space, mas madali siyang hanapan ng lugar kung saan mo siya ilalagay. Ayan, pakita mo rin yung aking iba pang halaman dyan. Ayan, ayan yung aking ilayo mo at maraming nakadapo. Hindi, hindi ka dito. Ayan, ayan mga kaalaman, ayan, dito tayo magtatapos sa aking paglalagay ng lumot sa aking red balete o red picus. Tama ba? Picus ba yun? Ayan, red balete. Ayan, hindi mo rin siya mapagkamal ang red balete kasi maliliit na yung dahon niya. Ayan, napakaganda. Ayan, murang-mura lang yan. Mag-comment lang kayo dyan kung gusto nyong bilhin to. Pag nagkasundo tayo sa presyo, ayan, ibibigay ito sa inyo. Ayan, salamat. Ayan, salamat mga kaalaman sa patuloy nyong panonood ng aking mga video. Ayan, salamat din dun sa mga nag-subscribe. Pati rin sa mga magsasubscribe pa lang. Ayan, pasasalamatan ko kayo. Maraming salamat. Ayan, mga kaalaman, hanggang dito na lang yung aking video ng paglalagay ng lumot sa ating bonsai. Ayan, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lamang. Paki-hit na rin yung aking notification bell para lahat ng aking video mapapanood nyo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang, mga kaalaman. Magandang hapon, magandang araw. God bless sa inyo. Thank you.